Tinted lang tinatawag ko. Yung... Ano? Hindi, ang kaya mabilis na maubos. Ganda. Ano? Ganda. Ganda. Ten. Oh. Ten. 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 Ano naman yung mag-anong minute? Tag. Sobra naman teten. Sobra naman teten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay. Hindi ka nila sinamahan. Apalo naman, hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Nasaan na naman yung Hindi ka nila sinamahan. Hindi ka nila sinamahan. Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Meron palang ganyan eh. Ano? Ay, ang cute na. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Limutan ko lang. Iwan naman ang baby. Iniwan naman. Iniwan naman ang bata. Ilan ba? Bulaga. Ba't may ganito? Ano? Ha? Bulaga. Gusto ko na maglalita? Gusto ko na maglalita? Grabe. Saan nakalagay? 17 agad nanuot eh. Isa lang ang nagganong. Hindi man lang nagtam. Malagay ang nanonood. Hindi. Sa bahay nga, kasabit. Oh, ba't yung nila, no? Bulaga.
Timpla ko yung iba dito. Bigyan naman naman. Ano? Ay! Landi. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Ten. Ten. Ten, ten. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oh. Oh, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo na, Tin. Tayo. Tayo. Wala namang Paano tayo? sunog dyan. Oo, oo, oo. Uy, tama. O, tayo. Oo. Oo. Pinipili ka. Pinipilit naman tumayo. Tayo na, Tin. Tayo. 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 O, dali. Lakad ka na. Tayo. Tin, tin. Mama, ikaw po. Oh, ano, ano? Oh, lagi ko kausap. Sino may nakausap mo? Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tintin lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Go. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. Sobrang naman landi. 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 Talaga naman. Hindi naman sinuha ng baby. Ay, hindi ka naman. Tama na naman sinumahan ng baby ko. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinumahan. Hindi ka nila sinamahan. Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo-palo-palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit-kit na. Bulaga. Bulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Hindi man ko lang dito. Ha?
iniwan ka lang nila dito? Oo, kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. 20 na. At hindi. Pinapakita Iniwan na. ka nila. Pwede pa yung ano nilingay ka. Iniwan. 20. Iiwan naman ng baby. Kayong iyo. Ano ba nakakaalam? Kaya lang, visit kung tignan kung YouTube na kung imposible walang nanood dyan. 2005 lang ang talagang ano, nung isang araw pa hanggang ngayon hindi nagbabago. 2005 pa rin. Hindi niya sinakaunted. Kasi pilit niya kasi nagpapabus sa akin. Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Oh. You want to speak? Ano? Ayusin nyo naman yung ano yan. Kaya nga, sinabi ko yan. Sinabi ko yan sa kanya. Wala na namang ginawa. Ako naman lang ayun dito. Talaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Ano? Ano, baby? Ano? Din! Din! Din, din! Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo natin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo. Hoy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Pinipili ka lang. Pinipilit naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Tin. Paata grocery naman. Mama, na-stop ko. Oh, ano? Oh, nakikita mo na. Sino may nakausap mo? Wala. Tinted lang tinatawag ko. Ano? Ten. Ten. Ganda. Ten. Ten. Ten.
Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman malandi. Talaga naman, talaga naman. Hindi naman sinubuhan ng baby namin. Ay, ay, hindi ka nila sinamahan. Akala naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Ano? Ay, ang cute na. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ah? Ay, iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Ah? Iniwan ka nila. Ang hindi. Iniwan ka nila. Ah? Iniwan. Aba, palo naman. Iiwan naman ng baby. Iniwan naman. Iniwan naman ng bata. Iniwan ka nila. Ano? Bulaga. Ano? Bulaga. Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Bulaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Nalandi. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Ten. Ten. Ten, ten. Anday ka. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo natin. Tayo. Ano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Ten. Mama, na-stop ko.
Oh, ano? Ano? Ah! Oh, nag-isip-usap. Kinakausap mo. Sabi ko, nag-isip-usap. Sino kinakausap mo? Wala. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Gawin. Eh? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ayaw ko na marumi. Ten. Ten, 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 ten. Eh, Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. ano ka lang makakata dito? Diyan mo na naman, ten, ten. Sobra, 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 ten, ten. Wala, kulang pa nga yan. Sobra naman landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman malandi. Talaga naman, talaga naman. Hindi naman sinubuhan ng baby. Ay, ay, hindi ka nila sinamahan. Ako naman, hindi naman sinamahan ng baby. Naawawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Binayaran niya na to? Ano? Sino babae? Hindi ka nila sinamahan. Kala ko buo. Gugulit naman yun. Hiwa-hiwa pala. Oh. Gugulit. Palo. Bayad na ba? Tinamahan ng baby. Uy. Kala ko buo. Ano? Ay? Ang kit-kit na. Abalaga. Bayad niya na to. Ay, hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang ito. Ha? Ay, iniwan ka lang nila dito? Umawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Ah, iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka nila. Iniwan ka. Baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman. Iniwan naman ang bata. Iniwan ka nila. Wala ka. Ay, dali na ulam. Wala ka. Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita?
agad. Uy! Ano na magsalita? You want this? Tayo nga po sa tayo. Kaboy? Talaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Salambi. Ano? Ano, baby? Minuto ka. Ay, yung minuto ka. 10. 10. 10, 10. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo natin. Tayo. Tayo. Dito, Ma'am Beth. Paano tayo? Oo, oo, oo. Tapos na yan. Hoy. 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Oo. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo, tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Kami na. 10, 10. Asa na ba? Mama, na-stop ko. Oh, ano, ano? Sino may nakausap mo? Pulis na. Ay, Wala. talaga? Ay, talaga? Ten, ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Eh? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Ten mo na naman, ten, ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan.
Ikaw naman hindi naman sinamahan ng bebe namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng bebe. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit nila. Abaliga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Lumawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Ah. Iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka nila. Sino nagtutupi kayo, di ba? Iniwan. Apa, palo. Wala na. Iiwan naman ng baby. Iniwan naman yan. Hindi ka mo, ibabaw. Naman. Kailangan medyo Iniwan brown. naman ng bata. Iniwan ka nila. Tuyo-tuyo. Bra. Ano? Tuyo, basic na puti. Balaga. Ni-record ko lang. Ayun. Ha? Ako sa salita? Ha? Gusto mo na magsalita agad? Lagyan mo ako. Uy! Ano ha? Ako na magsalita. Asukal. Kailangan malambot ang malambot yun. Uy! I want to speak. Tara na. I want to speak. Tingnan ako. Speak number. Host. Ano? May host lang. Balaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Malandi. Ano? Ano, baby? Ano? Sabi ng metro kaya yung host. 10. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo natin. Tayo. Pinipilit naman tumayo. Tayo natin, tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Tame. Mama, na-stop ko. Ano? Nagkikipag-usap. Kinakausap mo. Sabi ko, nagkikipag-usap. Sino may nakausap mo? Wala. Ten.
Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ano? Eh? Ten. Ah. Ten. Ganda. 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 Ten. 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 Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala ko, ikaw naman naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kis nila. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Umawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Apa? Naiiwan mo naman si baby. Iniwan ka nila. Iniwan naman ang baba. Iniwan Talaga. Ano? Talaga. Ano? Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? You want this? Ano? Uy! Want to speak now? Speak number. Ano? Eh? Balaga! Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Landi. Ano?
Tin. Tin. Tin, tin. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo. Talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo na, Tin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Pinipilit naman tumayo. Tayo na, Tin. Tayo. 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 Dali. Lakad ka na. Tin, tin. Mama, na-stop ko. Ano? Nagkikita-usap. Nagkikita-usap. Sino may nakausap mo? Wala. Ten. Tintin lang tinatawag ko. Ganda. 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 Ten. Ten. Sobrang naman landi. Sobrang naman landi. Sobrang naman landi. Sobrang naman landi. Sobrang naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamuhan ng baby namin. Ay. Hindi ka nila sinamahan. Ikaw naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Hindi ka nila sinamahan. Uy, magagalit naman yun. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Ano? Ay, ang kit-kit nila. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Uy, iniwan ka lang nila dito? Umuha ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Aba. Paano naman iniwan mo? Iniwan ka
Bulaga. Ano? Ha? Ay, tsaka. Bulaga. Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Oh, oh, oh. Ano? Number. Bulaga. Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Grabe. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Ten. Ten. Ten, ten. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo. Oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo natin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo, oo. Uy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Oo. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo, tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Ten. Mama, na-stop ko. Oh, ano? Oh, nakikipag-usap. Nakikipag-usap. Sino kinakausap mo? Ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. Ten. Oh. Ten. Ten. Sobrang naman landi. Sobrang naman landi.
Sobra naman landi-landi. Sobra naman landi-landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Ikaw naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit na. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Ang titindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Apa? Palo naman. Iiwan naman ng baby. Iniwan naman yan. Iniwan ng bata. Iniwan na. Bulaga. Bulaga. Aduh. Hah? Tinggi juga. Aku suka Zalika. Hah? Aku sama dengan Zalika. Aku sama dengan Zalika. Agak. Wih. Menambah Zalika. Oh. You want this? Ano? Uy! Bulaga! Ano, baby? Ano? Ten. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Baba na tayo. Tayo. Talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo natin. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Pinipili ka. Pwede naman tumayo. Tayo natin. Tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Ten. Mama, na-stop ko. Okay. Ano? Nakikipag-usap. Sino may nakausap mo?
ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Hindi ka nila sinamahan. Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang cute na. Abulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Ay, iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Ah, iniwan ka nila. Hindi. Iwan naman ang baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman ang bata. Iniwan naman. Ulaga. Ulaga. Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Mo na magsalita.
Ano mo naman? Ano? Ay! Ang landi. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Tin? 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 And ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oh, oh, talaga. Aba. Talaga naman, ay, aba. O, tayo na din, tayo. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Pinipili ka. Pwede naman tumayo. Tayo na din, tayo. Tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Tintin. Mama, na-stop po. Oh, ano? Oh, nakikipag-usap. Sino may nakausap mo? Wala. Ulan na kayo ah. Teten. Ten. Ten. Tintin lang tinatawag ko. Ten. Ano? Ikaw? Ten. Ten. Ganda. Ten. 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 Sobrang naman lang din. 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 Talaga naman. Hindi naman sinubuhan ng baby natin. Ay. Hindi ka nila sinamahan. Akala naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yun. Agagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Walang atay ng baboy nga. Ano? Ay? Ang cute na. Abaliga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka
kalo nila dito? Kawawa ka naman, nagigising ikaw, iniwan ka nila. Iniwan ka nila. At hindi, iniwan ka nila. Iniwan ka pa. Iniwan naman yan. Iniwan naman. Iniwan naman ang bata. Talaga. Talaga. Tingin-tingin mo. Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? You want this? Sino may nakausap mo? Wala. Teten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman ten, ten. Sobra naman ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay. Hindi ka nila sinamahan. Bakit naman hindi naman sinamahan ng baby namin? Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan?
Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Palo. Hindi naman tinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang cute yun na. Bulaga. Bulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Uy, iniwan ka lang nila dito? Umawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Hindi. Nila. Iniwan ka. Iiwan naman ng baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman ng bata. Bulaga. Bulaga. Ay, wala. Bagyo. Tingin ko dyan. Wala. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Speak? You want to speak? Bulaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Landi. Ano? Ano, baby? Ten. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo. Talaga. Talaga naman. Ay, abo. Tayo natin. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Pinipiling ka naman. Pinipilit naman tumayo. Tayo natin, tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Tintin. Mama, na-stop ko. Ano? Okay na ba? Sino kinakausap mo? Wala. Tinted lang tinatawag ko.
ten, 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 ten. Ano? Gano'n. Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman, landi. Sobra naman, landi, landi. Sobra naman, landi, landi. Sobra naman, landi, landi. Sobra naman, malandi. Talaga naman, talaga naman. Hindi naman sinunuhan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Ikaw naman hindi naman sinumahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yun. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit na. Bulaga. Bulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Kumawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Hindi. Iniwan na nila. Iniwan. Iiwan naman ang baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman ng bata. Iniwan naman. Bulaga. Bulaga. Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Mo na magsalita. You want to speak? Bulaga. Ang ganda mo naman. Ano? Ay! Malambing. Ano? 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 Ten. Ten. Ten, ten.
Anday ka. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo natin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo, oo. Uy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Oo. Pinipiling ka na. Pinipilit naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo, tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Taten. Mama, na-stop ko. Oh, ano, ano? Sino may nakausap mo? Teten. Teten, teten, teten. Teten, teten, teten. Teten, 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 teten. Tinted lang tinatawag ko. Teten, teten, teten. Ano? Ganda. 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 Ten. Teten, teten, teten. Ten. Teten, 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 teten. Teten, teten. Teten, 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 teten. Teten, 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 teten. Tenten. Teten, teten, teten. Tunggu dulu, Tenten. Sobrang Tenten. Sobrang naman landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Ikaw naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Awawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Hindi ka nila sinamahan. Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman tinamahan ng baby. Uy. Anak. Ay, ang cute sila. Abulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Umaga ka naman, nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Ate Mindy. Iniwan ka nila.
Talaga. Ano? Talaga. Ano? Ha? Hindi tingin-tingin mo dyan. Gusto mo naman ganito? Gusto mo naman agad? Wala magsalita. Egg! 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 Tilapia! Talaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Tin. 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 Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo na, Tin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo, oo. Uy, too much ka pa lang. O, tayo. Oo. Oo. Pwede naman tumayo. Tayo na, Tin. Tayo. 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 O, dali. Lakad ka na. Tayo. Tin. Mama, na-stop ko. Oh, ano? Ito yung kinakausap mo. Wala. Ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ano? Gawin. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten. Sobrang naman landi.
Sobra naman landi-landi. Sobra naman landi-landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinumuhan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Kalo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit na. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Iniwan ka lang nila dito? Umawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. At hindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Palo naman. Iiwan naman ng baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman. Bulaga. Ano? Ha? Bulaga. Ano? Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Bulaga. Ano? Ang ganda naman naman. Ano? Ay! Malandi. Ano? Ano, baby? Ano? Ten. Anday ka. Okay. Ganda. Tayo na tayo. Baba na tayo. Tayo. Talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo natin. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Pinipiling ka na. Pwede naman tumayo. Tayo natin. Tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Ten. Mama, na-stop ko. Ano? Sino kinakausap mo?
kwento ng lahat. Kaya wala nang gana. Ten, ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Oh. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman ten, ten. Sobra naman ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Kalo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit yun lang. Abalaga. Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Uy, iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Iiwan naman ng baby. Iniwan naman. Bulaga. Ano? Bulaga. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Oh. You want this? I want. You want to speak now? Let's speak.
talaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Ang landi. Ano? Ano, baby? Ano? Tin. Tin. Tin, tin. Ada ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo na din. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo, oo. Uy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Oo. Pinipili ka na. Pinipilit naman tumayo. Tayo na din, tayo. Tayo, tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Tin, tin. Mama, na-stop ko. Oh, ano, ano? Oh, nagkikita-usap. Kinakausap mo. Sabi ko, nagkikita-usap. Sino may nakausap mo? Wala. Tin, tin. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Tinted lang tinatawag ko. Tin. Tin, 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 tin. Ano? Gawin. Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Tin, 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 tin. Tin. Tin, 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 tin. Tin. Tin, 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 tin. Tin. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Ten, ten. Ten, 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 ten. Diyan mo naman, ten, ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinuha ng baby namin. Ay, ay, hindi ka nila. Akala naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman niya. Hindi ka nila ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yun. Agagalit. Palo. Hindi naman tinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang cute yun na. Abalaga. Ano?
Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Ah. Iniwan ka nila. Iniwan naman ng baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman. Iniwan naman ng bata. Bulaga. Ano? Ha? Bulaga. Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Ang gusto mo na magsalita? Ha? Ang gusto mo na magsalita? Ang gusto mo na magsalita agad? Uy! Mo na magsalita. Oh. You want this? Ano? Uy! You want this? Mama! Balaga! Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Lambi. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Ten. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo natin. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Pinipili ka na. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Ten. Mama, na-stop ko. Oh, ano? Oh, nakikipag-usap. Nakikipag-usap. Sino may nakausap mo? Wala. Tinted lang tinatawag ko. Ano? Ten. Ganda. Ten. Ten. Ten.
Ulit ka. Ang laki-laking mata eh. Marami piso. Lima lang piso to. Oh, Sobra naman lagi. piso. Sobra naman Lima, lagi. wala. Sobra naman lagi lagi. Sobra naman lagi lagi. Ulo. Sobra naman malandi. Talaga naman. Ang hindi naman sinamahan ng baby naman. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala naman hindi naman sinamahan ng baby namin na awawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yun. Magagalit. Palo. Hindi naman tinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit na. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Umawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. At hindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Apa? Paano naman iiwan namin ng baby? Iniwan naman yan. Iniwan naman ng bata. Iniwan ka naman. Talaga. Talaga. Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? You want this? I know. You want to speak? You want to speak now? Speak number. Talaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Grabe. Ano? Ano, baby? Ano? Anday ka. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, talaga. Aba. Talaga naman, ay aba. Tayo natin, tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo.
Oo! Pinipiling ka naman. Pinipilit naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo, tayo. Oh, dali. Lakad ka na. Tayo. Tintin. Mama, na-stop ko. Oh, ano, ano? Oh, nagkikita-usap. Sabi ko, nagkikita-usap. Sino may nakausap mo? Wala. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tintin lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Oh. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman, ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala naman hindi naman sinamahan baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit na. Abulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Ang tindi. Iniwan ka nila. Hindi ba? Aba, iiwan naman ng baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman ng bata.
Gusto mo magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Oh, oh, oh. You want this? I know. You want this? Let's come back. Ang ganda-ganda mo naman. Ay! Malambing. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Tin. Tin. Tin, tin. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo. Oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo na, Tin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo, oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Oo. Pinipiling ka na. Pinipilit naman tumayo. Tayo na, Tin. Tayo. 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 Dali. Lakad ka na. Tayo. Tin, tin. Tin. Mama, na-stop ko. Ano? Ano? Nagkikipag-usap. Nagkikipag-usap. Sino may nakausap mo? Wala. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Ikaw na. Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman yung ten, ten. Sobra naman yung ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi-landi. Sobra naman landi-landi. Sobra naman landi-landi. Sobra
naman sinamahan ng baby namin. Ay, ay, hindi ka nila sinamahan. Apalo naman, hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang kit-kit-kit na. Bulaga. Bulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Umawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Dito po sa may palengke, sir. Hindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Apa? Paano naman iiwan naman ng baby? Iniwan naman. Iniwan naman ng bata. Iniwan ka nila. Bulaga. Ano? Na? Ay, chika. Bulaga. Ano? Ha? Ang titigil-tigil mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Ano na magsalita? Bulaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Alam din. Ano? Ano, baby? Ano? Ten. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, talaga. Talaga naman, ay, tayo natin, tayo. Paano tayo? Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Pinipiling ka na. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. Dali, lakad ka na. Tayo. Ten. Mama, na-stop ko. Ano? Nakikipag-usap. Sino kinakausap mo? Wala.
ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Oh. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Ten mo na naman yung ten, ten. Sobra naman yung ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman landi, landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, ay, hindi ka nila sinamahan. Ikaw naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang cute yun naman. Abalaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Kawawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. At hindi. Iniwan ka nila. Iniwan. Paano naman iiwan naman ng baby? Iniwan naman yan. Iniwan naman ng bata. Iniwan ka nila. Ano? Bulaga. Ano? Bulaga. Ano? Ha? Ang titingin-tingin dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? You want to speak? I know. Uy! You want to speak? You want to speak now? Speak naman. Balaga.
Ay! Malandi. Ano? Ano, baby? Ano? Tin. Tin. Tin, tin. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo na, Tin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo, oo. Uy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Oo. Pinipiling ka na. Pinipilit naman tumayo. Tayo na, Tin. Tayo. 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 O, dali. Lakad ka na. Tayo. Tin. Mama, na-stop ko. Oh, ano? Sino pinakausap mo? Wala. Ten. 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 Tinted lang tinatawag ko. Ten. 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 Ano? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Oh. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Oh, Ten. Ten, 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 ten. Nagtatanto na 190 magtatago ng manok ng Ten, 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 ten. sumunod na naman ito. Ten, ten. Ten, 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 ten. Sobra naman yung ten, ten. Sobra naman yung ten, ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan na baby. Uy. Ano? Ay, ang cute nila. Abulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Uy, iniwan ka lang nila dito?
Kawawa ka naman, nagigising ikaw, iniwan ka nila. Ah, iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka nila. Ah, iniwan ka. Naiiwan naman ng baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman. Iniwan naman ng bata. Iniwan ka nila. Talaga. Ano? Talaga. Ha? Hindi tingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita? Uy! Gusto mo na magsalita? You want to speak? Talaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Malandi. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Ten. Ten. Ten, ten. Anday ka. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo natin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Ten. Mama, na-stop ko. Ano? Sino kinakausap mo? Wala. Ten. Tinted lang tinatawag ko. Ano? Ganda. Ten. Ten.
Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Diyan mo naman yung teten. Diyan mo naman yung teten. Sobrang naman landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinunguhan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinunguhan. Ako, ikaw naman, hindi naman sinunguhan ng baby namin. Naawawa naman. Hindi ka nila sinunguhan. Hindi ka nila sinunguhan. Magagalit naman yun. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ay, ang kit-kit nila. Abaliga. Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Iniwan ka lang nila dito? Nabawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Iniwan ka. Iiwan mo naman ng baby. Iniwan naman yan. Iniwan naman ang bata. Iniwan naman. Talaga. Ay, talaga. Nandito yung pag-ibig. Gusto mo naman ganito? Ay? Gusto mo naman ganito? Gusto mo naman ganito agad? Uy! Naman ka. You want this? Talaga. Ang ganda naman naman. Ano? Ay! Landi. Ano? Ano, baby? Ano? Ten. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, talaga. Aba. Talaga naman, ay, aba. Tayo na, Tin. Tayo. Paano tayo? Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Pinipili ka na. Pwede naman tumayo. Tayo na, Tin. Tayo. Dali.
Lakad ka na. Tayo. Tintin. Mama, na-stop ko. Oh, ano? Oh, nag-usap. Sino may nakausap mo? Teden. Teden. Tinted lang tinatawag ko. Teden. Ano? Gama. Ganda. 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 Ten. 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 Seven lang po. Ten. 43 lang yan. Ten. Wala sisihan. Ten. Ano, champo? Ten. Sobrang naman lati. Sobrang naman lati. Sobrang naman lati. Dami yung pinapatay na Sobrang naman lati. kasalanan. Sobrang naman malandi. Tapos, ang dami niyang pinapatay. Talaga naman. Kahit na Hindi naman hindi dahil na sinubuhan ng pinakulong niya. baby Kung hindi kalaban yung sa politika. Wala naman palang kasalanan. Ay, hindi ka nila sinamahan. Akala ko, Wala na, yari na si naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Right. Ay, ang cute nila. Abaliga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Iniwan ka lang nila dito? Nakakapanak ko nagigising. Ikaw, iniwan ka nila. Thank you. Iniwan ka nila. 180 kilo. Hindi. Wala. Iniwan ka pa. Iiwan naman ng baby. Pwede tanggalin 180 kilo. Tanggalin ko? Iniwan naman ng gabda. Ganon din yung mga iba na gusto nila yung natatakot kasi.
Talaga. Hindi po 20 kilo ng pakpak. Nagpipigil-pigil mo dyan. Gusto mo naman ganito? Gusto mo naman ganito? Gusto mo naman agad? Wala magtaya. Talaga. Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Grabe. Ano? Ano, baby? Ano? Tin. Tin. Tin, tin. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na, tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, talaga. Aba. Talaga naman, ay, aba. Tayo na, Tin. Tayo. Tayo. Para tayo. Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Tinipili ka na. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Tin. Mama, na-stop ko. Ayaw. Sino may nakausap mo? Wala. Kulang. Ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ano? Eh? Ganda. Ten. Ten. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi. Sobra naman landi.
hindi. Talaga naman, talaga naman. Pag hindi naman sinamahan ng baby namin. 140. Ay, ay, hindi ka nila sinamahan. Ikaw naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman yan. Hindi ka nila sinamahan. Hindi ka nila sinamahan. Uy, magagalit naman yun. Magagalit. Kalo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ano? Ay, ang cute na. Bulaga. Bulaga. Ano? Hindi ko nila sinamahan. Iniwan ko lang dito. Ha? Iniwan ko lang nila dito? Umawa ka naman. Nagigising ikaw. Iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka nila. 65 kasi dito. Iniwan. Paano naman iiwan naman ang baby? Iniwan naman yan. Iniwan naman ang bata. Iniwan naman. Talaga. Ano? Talaga. Ha? Hindi tingin-tingin mo doon. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Talaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Malambit. Ano? Ano, baby? Ano? Ano? Tin. Tin. Tin, tin. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. Tayo na, Tin. Tayo. Tayo. Paano tayo? Oo. Uy, 2 months ka pa lang. Tayo. Oo. Pinipili ka naman. Pwede naman tumayo. Tayo na, Tin. Tayo. Dali. Lakad ka na. Tayo. Tin. Mama, na-stop ko. Ayo. Nag-usap. Sino may nakausap mo? Wala.
Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ten, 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 ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. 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 Ten. Oh. Ten, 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 ten. Ten. Ten, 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 ten. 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 Ten, ten, ten. Ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Ten, ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Sobrang ten, ten. Tatlo. Sobrang naman landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman landi-landi. Sobrang naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Naman hindi naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Hindi ka nila sinamahan. Uy, magagalit naman yan. Magagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Ay, ang cute na. Baliga. Ano? Ano ba sinamahan? Iniwan ko lang dito. Ha? Uy, iniwan ka lang nila dito? Ang kawawa ka naman, nagigising ikaw, iniwan ka nila. Iniwan ka nila. Hindi. Iniwan ka ba? Paano naman iiwan naman ng baby? Sino daw ang Bicol na? Yan ang pag-ibon. Yan ang pag-ibon. Mabibili lang ng ano. 166. Bulaga. Ano? Ano? Bulaga. Ha? Tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Wala magsalita.
Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Malandi. Ano? Ano, baby? Ano? Tin. Tin. Tin, tin. Ganda ikaw. Ganda. Tayo na tayo. Tayo, baba na tayo. Tayo, oo. Oo, talaga. Aba. Talaga naman. Ay, aba. O, tayo na, tayo. Tayo. Paano tayo? Oo, oo. Uy, 2 months ka pa lang. O, tayo. Oo. Oo. Pwede naman tumayo. Tayo natin, tayo. Tayo, tayo. O, dali. Lakad ka na. Tayo. Tin. Mama, na-stop ko. Oh, ano? Oh, nagkikita-usap. Pinakausap mo. Nagkikita-usap. Sino may naka... Nga. Ten. Tinted lang tinatawag ko. Ten. Ano? Ten. Ten. Ganda. Ten. Oh. Ten. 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 Sobrang naman lati. Sobrang naman lati. Sobrang naman lati. Sobrang naman lati. Sobrang naman malandi. Talaga naman. Hindi naman sinamahan ng baby namin. Ay, hindi ka nila sinamahan. Ay, naman din naman sinamahan ng baby namin. Naawawa naman niya. Hindi ka nila sinamahan. Ano? Hindi ka nila sinamahan? Uy, agagalit naman yan. Agagalit. Palo. Hindi naman sinamahan ng baby. Uy. Dos, 20 yan. Ilagay natin Ang ng kit-kit nila. 110. Ah, bili ka. Oh. Ay, Ah, bili ka. Dos, 20 yan. Binigay ko na sa inyo. Hindi ko nila 110. sinamahan. Iniwan ko lang dito. O kaya nga, ilalagay na natin kasi discount mo yun.
Iniwan ka lang Doble nila dito. discount yun pag gano'n. Kawawa ka naman, nagigising ikaw, iniwan ka nila. Ah, iniwan ka nila. Ang laki ng babayaran namin sa pwesto, sa permit mo sa City Hall, 10 piso lang ang tubo. Sinanay naman. Baby. Binigyan na kita ng discount, 20 pesos. Ikaw pa, tignan mo ha, madulas ka. Iniwan naman ng bata. Iniwan ka nila. Bulaga. Ano? Na? At saka, Bulaga. At saka. Ano? Ha? Ang titingin-tingin mo dyan. Gusto mo na magsalita? Ha? Gusto mo na magsalita? Gusto mo na magsalita agad? Uy! Gusto mo na magsalita? Oh, oh, oh. Bulaga. Ano? Ang ganda-ganda mo naman. Ano? Ay! Ano? Ano?
Gano'ng kilo kaya? 200. 180 kilo. 200 kilo. Kain mo na sa... Huwag yung kuya. Ito na lang. Yung ay, pwede pa yan. Wanay. Buo lang to. Buo lang. Tatay. Gano'ng kilo ng pork chop kuya? 370 na lang. Sa manok mo kuya magkano? 180. Thank you kuya.
Kain mo na sa... Yung... Ay, pwede pa yan. Nagtandaan ko kakay. Wala na po. Ito din. Isang daan din. Okay lang. Okay lang. 212 lang. Wala na second chance. Kalsada ba? Saan dito? 270 po. Niludukat na ako. 100 lang. Baka wala pa yung sugat ito. Manawan. 270. Parang gusto ko ng atay. Kaya sabi. Pwede ba mga 30 pesos? Ito, May kulad sa manok. 160 lang. Napabili tuloy ako. Sobrang kamahal lang kita. Okay, sa kulero. Agad. 30 akin. Ito, 30 na lang. Please na. 481. Opo. Wala pa. Wala pa. 550 rin. Saan yung mo? 4. Ituan yata. Yan. 559 lahat. 559. Ang hirap ng ano. Hindi Walang nakabangon. kalso. Mga mahal.
Kain na sa... Yung ay, pwede pa yan. 559, gawin na natin 555. 60. Hindi, sa ano. Hello, good morning, Tin. Walang walang magdala. Sabi ni Kap, pagkuha niya daw. Ha? Alam niya to, alam niya. Alam niya. Salamat, admin. Sige. Thank you. Ilan? 100. Chop ko na yun.
Ay, muna sa... Ay, pwede pa yan. Ano ba? Ano ba? Saan ka galing? Ay, na, bilis. Oh. Check up. Hello. Hello, Ate Rose. Yes. Morning. Ay, wala kang ano. Baba. Ay, wala na yung ano. Mapo na ang mga manok. Mapo. Oo. Nababasa eh. Yun na lang. Baboy na lang. Pili ka na lang dyan. Kaya, Mayroon, ano, mayroon. Ayun, manok. Ayun, oh. Gulay-gulay ako. Ay, hindi ka ma-high blood yan. Kailangan eh. Gulay, Baboy-baboy. isda. Yun na nga kung paano papa. Para lalaki batok. Para daw doon sa tuhod. Diba? Lagi lang nakapasok. Mukhang malakas yun. Oo. Oo. Mukhang may handa ka. Adobohin mo iba. Talagay sa alaga ko. Walang makain yung aso ko eh. O sige kuya. sige Ate Rose, sige. Kaya pala yung anak ko eh. May kaya. Pagkain ng ano? Aso. Ano? May kaya ho. May kaya. Ay, puta. Wala kaya. Dali naman pare. Naguguto yung alaga ko eh. Ay, ako. Joke, joke. Tawa na lang tayo. Oo, para masaya. Parang masaya. Hirap yung lagi seryoso. High blood tayo nun. Bawal na stress. Ma-stroke tayo nun. Sige. Ma-stroke tayo doon. Okay na kayo. Narinig ko na. Pumunta ako. Pumunta ka? Di ayos. Mabuti Mas sa'yo. madali. Mas madali ngayon. Oo, mabuti sa'yo. Ayan, titikate lang. Tapos ilang araw. Okay na. Doon na mismo. Next year na ako. May landmark doon. Walang problema. Susunod yung akin naman ano. Dalawa yung naka-register kong baril eh. 145. Next year na ako. Madali. Hindi ko makagatin. Ayan lang, hindi nga makapasok sa online. Meron na mismo nag-online doon. Meron, kaya lang, hindi ako sanay sa gadget. Kaya nga, sabi ko, senior na kami. Oo. Okay, assist ka naman pag senior na. Ano, kaya papakainin yung cup dito. Order ba ni Manoy? Ano yan, merong bisita. Hindi kaya yung refugees. Baka, Hello. Paano kayo? ang manok, Wala po. hindi na gusto pa ngayon. Nag-walk in na. Nag-walk na. Oh, sold out ah. Marami pa. Sige kayo. Magamin ka dapat ito. Ano, te? Ngayon pa lang tapos ako. Ito ako parang dadala. Kapitante. Order. Makakain yata sa mga refugees. May package pa. Ano? Hindi pa. Tayo lulugaw. Lamang. Alangan na ako pa ang piliin niya ay walang ma.
pwede pa yan. Kano ba yung utang ko sa'yo? Sambag lang yan, sir. Huli. Daanan mo na lang uli. Punta ako kasi ko mamaya. Baka di tayo magkakaroon. Nai-Gcash ko yung pera ko eh. Pang bayad ko sa baboy. Sige, mamaya na lang kami. Oo, kung baka makabenta pa ako. Tatay na. Wala nang second chance. Pagsado ba? Diyan mo anong? Ay, mga sa... Yung, ay, pwede pa yan.
Kain muna sa